Bring that. What's up mga ka-vroom vroom? Ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng DIY camera GoPro. At tuturuan ko kayo kung paano gawin to sa inyong mga helmet. So, wag na natin patagalin pa mga ka-vroom vroom. Let's do this! So, ito yung mga kakailanganin natin mga ka-vroom vroom. At syempre mga ka-vroom vroom, itong helmet natin. Kaya tara mga ka-vroom vroom, gawin na natin. Ninja. Ninja.
So yan mga ka-vroom vroom, okay na. Natapos na natin. Yan. Yan po. Gagawin na lang natin, dadagdag ko yung nabili kong camera sa Lazada dito sa side. Kaya Ninja. so yan mga ka-vroom vroom, natapos na natin. Yan. Ito kasing camera na to, hindi siya nagsisave ng files. Yan. Hindi siya nagsisave ng videos. Tapos pangit yung camera. Kaya linagay ko na lang siya pang props. Kaya pang design sa aking helmet. Yan. At ito nga pala yung DIY GoPro camera natin na using of cellphone. Kaya tara mga ka-vroom vroom, subukan natin. So yan guys, natapos na natin ang DIY GoPro camera. Sa ngayon, ito muna ang gagamitin natin sa motovlog at sa pag-adventure. Okay naman siya at parang naka GoPro camera ang talaga. So kung wala kang budget na pambili ng GoPro camera na tulad ko ito muna ang gagamitin natin, pansamantalang GoPro camera para sa motovlog o sa pagbablog. Kaya ayan guys, nakita nyo naman kung paano ko siya gawin kanina. Kaya kung may phone holder ka tulad nito o kaya yung nasa ring light, kunin mo na at lagay mo sa helmet mo. Ikaw na ang bahala kung paano mo i-customize yung holder o magka-clamp sa yung cellphone kung saan mo gusto ilagay. Tulad ko, ito, linagay ko siya dito sa front at ibinaba ko siya ng ganyan. Kaya dito ko siya linagay kasi di siya nakaharang sa mata ko. Kaya yan guys, komportable at okay naman siya. Parang naka GoPro ka talaga. Kaya kung wala kang budget, ganito muna gawin mo at mag vlog. So yun guys, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, ay o nga pala, bago pa lang yung YouTube channel ko. So gawin mo na lang like and subscribe to my YouTube channel. Kaya thank you guys
for watching me, and God bless you. Stay safe, stay ride. Vroom vroom.